What's up mga friends? Panibagong vlog na naman. Bali, nandito tayo ngayon sa isang rabbit tree ng kaibigan ko. Gaya ng dati, mag-intro muna tayo. Like, share, subscribe. Welcome to my channel, Vlogsy TV. Foods, travels, plants, others. Nood na po. Okay. Gaya na nabanggit ko, nandito tayo ngayon sa isang rabbit tree. Yan, ipapakita ko sa inyo ang kanyang mga alagang rabbit. Maglibot tayo sa loob. Yan oh, iba't ibang mga breed meron siya. Ayon sa kanya, meron siyang mga Collie, New Zealand at Lionhead, mga meat type at mga pet type. Bali, pinapakain niya ang kanyang mga rabbits ng mga damo at mga feeds or pellets. Siya nga pala, maliban sa pag-aalaga, siya din ay nagbebenta ng tinatawag na rabbit meat. Kaya yung mga naghahanap dyan ng nasabing karne, magsadya lamang kayo sa kanyang rabbit tree. Okay? Ito pala ang pangalan ng kanyang rabbit tree, mga friends. Bronze Rabbit Tree, Barangay Landas, Mangaldan, Pangasinan. Remind ko lang pala mga friends, may mga kapangalan ang nasabing rabbit tree. Para hindi po kayo malito, tandaan at hanapin nyo na lang po yung nasabing address para sure kayo. Okay? Pagpatuloy pa natin paglilibot sa loob ng rabbit tree. Enjoy watching na lang po! Rabbits. Sana all may rabbit. Disclaimer pala mga friends, ang vlog kong ito ay hindi ni-sponsor ng nasabing rabbit tree, kundi kusa po ako pumunta dito para ipakita ang mga rabbits na nandito. Siya nga pala, kung gusto nyo pong ipakasta ang inyong mga doe, meron siyang mga standby na box. Magsadya na lang po lamang kayo sa kanya, okay? Keep watching pa mga friends. I love rabbits. Rabbits pa more. Bunnies pa more. Conejos pa more. Yan. Ito ata yung sinasabing Lionhead. Ang cute niya, no? Okay. Ayan. Nakita nyo na ang kanyang mga alagang rabbits. So ano na? Hanggang dito na lang tayo. Kita-kits ulit tayo sa next vlog ko. Okay? Tandaan nyo, mahal ko kayong lahat. Importante, huwag niyong kaligtaang i-like at i-subscribe ang aking channel para updated kayo sa parating ko pang mga bagong vlogs. Okay? So, adios! Happy rabbitry!